What is up guys? Mga ka-DIY, it's Daytuber again here. So today, mag-build naman tayo ng 25,000 budget gaming PC. So stick around, dyan lamang kayo, huwag kayong aalis. So guys, bago natin simulan yung ating pag-build, ito yung mga basic tools na kailangan natin. So, number one, dalawang screwdriver, isang malaki at isang maliit. At saka mas maigi kung magnetic tip na rin siya para hindi malaglag yung mga screws pag kinakabit na natin. Isang cutter, pwede rin gunting kung wala kayo nito. At lagayin ng mga screws. Yan. So dito nilalagay yung mga screws para hindi ma-misplace or mawala. Mas maigi kung magnetic na rin to. So para hindi man matabig or hindi malaglag, hindi mawala. Okay. So at saka mga zip ties para sa ating cable management. So, ito lang yung mga basic na kailangan natin. So simple lang. Wala nang iba. So tara, build na natin ngayon. Number one is yung motherboard. Yan. Yung CPU. Power supply. Memory or RAM. And yung storage devices. So itong limang components na to, ito yung mga importante. So makakapag-build na kayo or magagamit nyo na yung PC kung meron itong mga ito. Of course, kailangan din natin ng CPU case. So saan ka naman natin lalagay itong mga components na to kung wala kang CPU case. So kung meron itong mga to, okay na kung mga light task lang yung gagawin nyo. So yung mga optional components naman like video card, RGB fans, and some lights. Yung mga pailaw na ginagamit natin para gumanda yung mga build natin. So ito optional lang. So kung hindi naman kayo mag-hard gaming or live streaming, kahit hindi nyo nalagyan ng video card is okay lang. And then also yung mga RGB na may kulay. Okay, so build na natin. So una, kalasin muna natin ang ating ito nga palang case na to guys is Techwear Alpha 3.0. So yan, acrylic na yung side niya. Yan yung loob na guys. So, okay, so kalasin natin. Yan, so i-ready lang natin sa later. Okay, once makalas natin yan, itabi lang muna natin. Okay, then second, yung motherboard. So remember lang guys, bago tayo gumawak sa mga components natin, kailangan muna natin ma-discharge yung static natin sa katawan. So paano gagawin yun? So by putting some static wristband or by simply holding yung sa mga metal objects like yung sa CPU case natin for about mga 5 seconds. Okay, let's unbox this motherboard. So by the way, i-build natin is Intel base. So meron tayong i3 at saka Asus TUF B360M Plus gaming motherboard. So yan. Yan ang gagamitin natin. Okay. Ito yung CD for the driver, IO shield or yung backplate, and some SATA cables.
Meron din siyang screw. Some screws. Yan. Okay, so itabi natin. Gagamitin natin tong box niya kasi non-conductive siya. Okay. So by the way guys, meron pala tayong dalawang klase ng CPU, yung AMD at Intel. Hindi natin pwedeng gamitin yung AMD na CPU sa motherboard na katulad nito kasi pang Intel siya. Pili kayo ng pang AMD na CPU at saka AMD na motherboard. So buksan na natin. Okay. Micro ATX siya, yung form factor niya. May 4 slots for memory and 6 slots sa mga storage devices natin. At saka ready na rin siya para sa M.2 storage. Yan. So, pwede siyang lagyan kung gusto niyo siyang mag M.2. Meron siyang DVI and then Type-C. Yan. So, ito is para sa HDMI and then yung combo para sa mga PS2 na mouse and keyboard. Okay, so ang kagandahan nito, naka-aura sync na siya guys. So, pwede na natin siyang lagyan ng mga RGB na katulad ng RGB na fans or yung cooler natin mamaya yung sa heatsink. Okay guys, step 3, pull nyo lang yung retention na to. Yan. Okay, so angat lang natin. Yan, nakikita ko. So, buksan na natin itong ating CPU. So, by the way, ang gagamitin natin is i3 9th gen na siya. Ang disadvantage lang ito, pag ito ang binili nyo, is marirequired talaga kayong gumamit na graphics cards. Kasi wala siyang onboard na graphics. So, hindi nyo rin siya magagamit. So, kailangan talaga siyang merong video card. Okay, ayan. 9th gen i3. Ganito yung paghawak sa ating CPU. So huwag nyo siyang hawakan sa kanyang gitna dito sa may mga chipset. Yan. Huwag nyo siyang hawakan dyan. So hawakan natin sa gilid, ganito. Yan. And then, bago nyo siya ilagay, may mapapansin kayong triangle dyan. Okay? Hanapin natin yung triangle kung nasaan. And then, hanapin din natin yung triangle dito. Okay, by the way guys, meron siyang dalawang groove dito. Yan. At saka yung triangle na sinasabi ko. So, ganito lang ang paglagay. So, dahan-dahanin nyo lang. Yan. Check nyo kung nakasalpak na siyang maigi. And then kung okay na, so pull nyo lang itong bracket, itong retention niya. Okay. So pusa na siyang matatanggal. Ito. Okay. So next, kailangan natin siyang lagyan ng thermal compound. Small amount lang sa gitna. Huwag nyo siyang idadamihan sa gilid kasi kakalat yan at pwedeng pumunta niyan dun sa gilid at mag-spill. So, mahirap na ang linisan. Okay, so sa gitna lang. Yan. So, ganyan lang karaming amount. Okay, so hindi natin gagamitin yung stock. Yung stock fan niya at saka yung heatsink kasi meron tayong binili
na mas malaki at saka RGB. So, Gamax GT. Yan. Okay, so buksan na natin. So, isang fan lang siya. Yan. And then, ito yung heatsink. Okay, so ito yung connection para sa RGB. Yung ilaw niya. Yan. So guys, so ito na yung fan natin na ilalagay. Yan, so yung heatsink. So ang kagandahan nito sa fan na to, meron siyang option for AMD bracket. Yan. So kung pang AMD, pwede rin siya. At saka may mga extension cables na rin siya. Okay, so install na natin. Ang position niya is ganito. So yung fan nasa right side. Kasi gagawin natin itong parang exhaust. Pag bumuga siya ng hangin, papasok dito at saka palabas dito. So, yun ang gagawin natin. So, check nyo lang guys yung mga fan natin. Meron naman indication yan dito sa baba or sa gilid kung saan yung direction ng airflow niya. Okay, so sa case nito, paganto siya. So, yan. So, install na natin guys. Yan. Hanggang sa umabot sa CPU. Always do a crisscross pattern para yung pressure is pantay. Okay, huwag mo natin higpitan. And then sa kabila naman, yan, so last. So ayan guys, naikabit na natin yung heatsink at yung fan ng heatsink natin. So step 4 na ba tayo? Step 3, sorry. Install na natin yung ating RAM. Dalawang 4 gig times 2, so bali 8 gig siya. DDR4 and 2666 ang frequency niya. So, ang pinaka-maximum lang na supported nitong motherboard natin is 2666. So, sinagad ko siya kasi mas para ma-maximize natin yung output nitong RAM natin. Okay? So, yun lagi nyo tandaan pagka bibili kayo ng RAM. And also guys, sa pagkabit, meron yan parang clip dito. Yan, magkabilaan. Yung ibang board sa kabila lang. Yan, so yan. So, itong case na to, dito lang. Dito sa taas ng slot ng video card, ng memory natin is naka-indicate yung DIMM slot niya. So kung nyo mapapansin nyo yung DIMM P1, DIMM P2 at saka DIMM A1 at saka DIMM A2. So may asterisk yung P2 at saka yung A2. So ano ibig sabihin yan? So, kung mapapansin nyo, dalawa lang yung ating memory. Yan. Hindi natin magagamit lahat ng slot. So, para ma-activate yung dual channel nitong ating slot, doon natin siya ikakabit, doon sa may asterisk.
So ayan. Sa pagkabit, meron tong groove. Yan, makapansin nyo dyan. Itapat nyo lang siya doon sa slot na paglalagyan ninyo. So, press nyo lang ng gently. Yan. May maririnig kayong click sound. Ganun din. So, tignan nyo yung groove niya. Itapat nyo rin. At ilagay nyo sa dim na A2 sa may asterisk. Yan, para pumasok. Okay, so press nyo lang ng gently hanggang may marinig kayo yung click. All good. Secure na yung ating memory. Yan, double check lang natin. Okay, so what's next? Step 4. So itatabi na natin itong assembled nating motherboard, tsaka CPU at tsaka RAM with heatsink. Ngayon, pupunta na tayo sa case natin. Okay, so kunin na natin yung case natin. And guys, so always lay down nyo yung case niyo kasi para hindi kayo mahirapan na magkabit ng motherboard. So, ilagay muna natin ito sa gilid. And then, huwag nyo kalimutang install itong IO shield and or yung backplate dito sa likod ng case. So, ayan. Kung hindi kayo sure kung paano siya kabit, lagi nyo tandaan, itong tatlong butas na yan, yan yung sa audio. So, yan yung laging nasa baba. Okay, so, kung ilalapat nyo siya dito, yan. So, ganyan ang itsura niya. Okay, so install na natin yung backplate. Yan. So may maririnig din kayong click. Yan. Okay, so okay na. So ayan guys, na ikabit na natin. So, lagyan na natin ng mga screw. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan magnetic tape. Kasi para hindi kayo mahirapan sa paglagay ng mga screw. Katulad nito. So yan. So kahit nakaganyan siya, hindi siya malalaglag. Unlike kapag hindi siya magnetic, kailangan nyo pang hawakan ng dalawang kamay. Step 5, i-install naman natin ngayon yung graphics card. So, kung makapansin nyo, may open na siya dito. So, in-open ko na to. Basically, so naka-close yan. So, paano nyo ba malalaman kung ilan yung slot na kakainin ng video card niyo? So, by the way guys, hindi itong R7 370 ang gagamitin nating video card. So may nakita akong video card sa Lazada. Na-curious ako kasi itong video card na to, okay yung review. So titingnan natin. Yan, so ganyan lang siya. Yan ang box niya. So para to sa mga tight ang budget.
na mga nagbi-build. Kung gusto niyo magkaroon ng video card, susubukan niyo lang to. And subukan din natin. So ito lang yung box niya. Ilalagay ko rin yung link description sa baba para ma-check nyo kung mura lang din siya, about 2,700 for a 2GB 128-bit NVIDIA video card. So buksan na natin guys. So ito lang yung laman sa box niya. Yan. So yung driver, CD driver, tsaka Molex para dun sa supply ng ating video. Okay, so tabi na natin ito. So, ayun siya guys. Mukhang okay naman. Ayan, pwede rin siya sa XLI. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang slot dito. And ito yung para sa power niya. Ito yung sinasabi kong dual slot. Ito yung dalawang kakainin niya. So, dalawa yung binuksan ko kasi hindi kakasya pa sa lang. So, nasa likod nito, meron pa siyang VGA. So, yan. In HDMI at saka DVI. Okay, so guys, nga pala, pag may video card kayo, huwag niyo ilalagay sa onboard. Huwag niyo ilalagay yung cable nyo dito sa onboard. Kung may video card kayo, kung wala, dito nyo siya ilagay. Kung HDMI or DVI. Yan, dito nyo siya ilagay kung meron kayong video card. So, okay, kabit na natin. So, same lang ng pagkabit ng memory. Meron din siyang lock dito, pwede, pero baba muna natin para may kabit natin. So, yan. Okay. So, that's it. Secure natin. Step 6, lagay na natin yung power supply. Okay. Before pala natin ikabit yung power supply, kailangan na natin ikabit itong sa front panel niya. So ito yung USB 3, ito yung sa audio. Sa USB, ito yung sa power dead, switch, tsaka reset. Ayan. So guys, kung mahirapan kayo dito magkabit sa motherboard, check nyo lang yung sa manual. Meron naman yan nakalagay kung alin yung magkakasama at alin yung negative, positive. Pero guys, ang palatandaan dito kung saan yung positive is kung makikita nyo dyan, yan, yan, hindi makita. Yan. Okay, so may maliit na arrow dyan. Ibig sabihin yan yung positive. Okay, so lahat yan merong ganyan, arrow. Tsaka yung sa HDD LED. And then, kung walang indication dito sa harap, just check yun na lang sa likod kung saan yung positive. Yan. Yun yung mga may arrow. Okay. So, i-reroute natin lahat ng cable na to sa likod para
sa cable management natin. Napili kong power supply niya is Cooler Master na 700 watts, 80 plus. So may 80% na siyang power efficiency, non-modular. So bakit 700 watts? Kasi meron tayong kinabit na video card. So kung wala kayong gagamitin na video card, pwede na yung 450 or mga 500 na watts na power supply. So since meron tayong video card, medyo tinaasan natin ng konti yung wattage. Yan guys. So ito ang disadvantage na non-modular. So since tight yung budget natin, medyo mahal kasi ang modular power supply. So ito lang yung pasok sa budget. Ang disadvantage lang nito sa cable management, medyo bulky siya. So hindi mo naman lahat ito magagamit. Kaya yung advantage ng modular, fully modular, pwede mo lang piliin kung ano yung mga gusto mong ikabit. Like kung sa mga USB lang siya, ay mga 12 volts o 5 volts lang, pwede mong isalpak dyan. So may mga slots yun dito na pwede mong ikabit. So ito, naka-fix siya, medyo bulky. Guys, huwag kayong bibili ng mga na true rated na power supply, yung mga mumurahin lang. Kasi baka mapaaga yung New Year nyo sa bahay. Bakit? Dahil baka sumabog yun eh. Sa lahat ng components ng inyong CPU, yung power supply ang madalas na hindi na-upgrade. Okay? Bakit? Kasi ito lang yung mga nakakaligtaan i-upgrade, madalas i-upgrade yung mga memory, video card at saka yung CPU. So ito, medyo nare-retain siya ng matagal sa CPU. Kaya huwag kayong bibili ng mga mumurahin na mga CPU. Okay? So gumamit tayo ng true rated power supply. For the next step natin gagawin is kakabit na natin yung mga
storage devices. So, meron tayong dalawang klase ng storage ni kakabit. Isang SSD Kingston na A400. So, this is a solid state. And then, yung isa is a Seagate Barracuda 500 GB. Yan. So, gagamitin natin to for storage. And then, ito para sa ating operating system and some programs. Bakit natin gagawin ito as main storage? Kasi mas mabilis yung transfer rate niya kaysa dun sa HDD, since hindi na siya mechanical, kaya mas mabilis yung storage transfer rate niya, yung latency. Okay, so meron pang isang type ng storage na pwede nyo ilagay. Ito yung M.2 na gumagamit ng PCIe. Okay, so mas mahal nga lang yon ng konti kesa dito. So, ito yung gagamitin natin muna. Well, capable naman yung board natin para sa M.2 for the future. Kung balak nating palitan, pwede naman. Okay, so install na natin. Okay guys, so ito yung fan na nabanggit ko nung unang video natin na gagamitin natin. Deepcool RF120. Ang included fan niya is tatlo. Yan, so RGB fan na siya. Yan. Mura lang to guys, about 1,700. Sulit na sa price niya. Kasi may kasama siyang half. And then, tatlong fan. Yan. Isang RGB controller or cable controller. Ito. Yan, sa gabi na natin ito. Sarap. Hey guys, new update sa ating build. So, ito yung kinalabasan niya after natin install yung mga fans. Okay. So yun guys, I'll be back. Pakita ko sa inyo kung ano yung actual output niya.
guys. Thank you for watching. See you on my next video. But please don't forget to hit the subscribe and bell button and give it a thumbs up for more DIY tips, tutorials, and unboxing video. So bye!